o mapadis na lahiya o gusto mo padisan? Sige, Marvic Pagatpag. Amiduno. Number. Na pinayunan upay daw ini ay ahal inibag kita may magsula ini ang paburan dito halawaan kita tutunan paburan ang kwarta namin sa mga congressman halangan isang hipangan pamamutan hindi matamusin ikaw inabaan ka lang Damo madibig, masunod nga magkukuran sa pastilan Bisan pa umuran ay pagkalag, kay papayungan Permihan, magsunod-sunuran Ay bakit mahulog si Kapitan, o di mayuran Pagayin na itira pagsayaw, kung mamuskura ay ahay Ay basti ka naman mahirap, hirap pagkalang Halangan sa hipan ng pamurutan Kung di rin matamusilga o kinapaan ka lang Ay damok madidig, masunod nga magkukurat sa pastilan Lisan pa ukuran ay pagalan, ay papayungan Hala na itsipan ang pamurutan Kung di mata mo siligaw at pinapaan gala May damo padidip, masunog nga magkukurat sa pastilan Isan pa umuran ay patalang, ay papayungan Permihan, nagsunod-sunuran E bangin mahulog si Kapitan, wag di mayura Mabarila itira pagsayaw, kung pamuskura ay ahay E basti ganahan pahirap, itira paggalang Halangan, itsanipan ang pamurutan Kundi rin matamusirigaw, kinapan galang Ay damo paridig, masunod ka magkukurat sa pastilan Bisan pa umuran ay padalan, ay papayungan Okay, thank you so much kay Mr. Marvic Pagatpag. Okay.